video, sasagutin natin yung comment ni Sir Kian Beso na which is kung paano mag-download ng Go Plus application. Ito yung application na advantage style ng Shell para sa may mga 2 wheels, 4 wheels. Advantage sa kanila to pag mag-download dahil marami tong benefits. Kaya yun. Kasi na-assist ko siya before 3 days ago. Ayun, in-assist ko sa kanya na kung gusto niya mag-download ng Go Plus para may advantage na rin siya sa paggagas niya at saka pagbibili siya ng langis na Shell. Dahil nagmamadali daw siya, may pupuntahan siya, hindi na siya nakapag-download. Kaya siguro naalala niya yung sabi ko kung pwede niya akong i-subscribe, di ba nangilit ng subscribe yung makaya. Sabi ko, i-search na lang ako sa YouTube dahil nag-tutorial din naman ako minsan. Kaya ito, nagawa na natin ang tutorial para kay Sir Kian Beso kung paano mag-download ng Shell Go Plus application. Kaya tara, bago muna tayo magsimula pala, kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo, i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga videos natin. So, tara na, simulan na natin to. Simulan ko to sa screen record lang muna. Sasagutin natin yung comment ni Sir Kian Beso na which is kung paano mag-download ng Go Plus application. Ito yung application na advantage card ng Shell para sa may mga 2 wheels, 4 wheels. Advantage sa kanila to pag mag-downloads dahil marami tong benefits. Kaya yun. Kasi na-assist ko siya before 3 days ago. Ayun, in-insist ko sa kanya na kung gusto niya mag-download ng Go Plus para may advantage na rin siya sa paggagas niya at saka pagbibili siya ng langis na Shell. Dahil nagmamadali daw siya, may pupuntahan siya, hindi na siya nakapag-download. Kaya siguro naalala niya yung sabi ko kung pwede niya akong i-subscribe, di ba nangilit ng subscribe yung makaya. Sabi ko, i-search na lang ako sa YouTube dahil nag-tutorial din naman ako minsan. Kaya ito, gagawin na natin ng tutorial para kay Sir Kian Beso kung paano mag-download ng Shell Go Plus application. Kaya tara, bago muna tayo magsimula pala, kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo, i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga videos natin. So tara na, simulan na natin to. Simulan ko to sa screen record lang muna. So ayun, wait lang Team Makaya. Don't mind the background, don't mind my topless top kasi ang init sobra, tapos sa bahay hindi ako makapag-record katulad nito kasi nakaka-interrupt yung sounds ng kapitbahay, baka tayo makapiright pa. Pero anyways, tara na, diretso na tayo sa screen record ng application on how to download and how to use that application, Shell Go Plus application. Tara na guys, let's G! So, ito na guys yung screen record natin. Dito mag-start. Syempre, nakapag-download na ako ng Shell application. Kung nakikita nyo sa aking screen, yung mukha namin magpamilya. Ito yon yung Shell application. Yan. Medyo wait lang tayo guys kasi loading tayo sa ating cellphone. Medyo low quality na yung cellphone natin. So, ayan. Gumawa ako ng account. Ang nilagay ko is Jerry. So hindi ko na na-screenshot ko naman sa inyo yung sign in and register. Kung baguhan pa lang tayong nag-download, syempre register tayo. Ano ba yung mga kailangan natin sa register? Nandun yung given name, then surname mo, then birth date, then kung anong wheels ang meron ka, 2 wheels ba or 4 wheels, then number mo na nakalagay sa cellphone mo para i-text ka ng OTP PIN na siyang magpapatibay sa application na sa'yo yun. So dito na tayo. Ang nakikita natin dito is, hi Jerry, nice to see you again. Yan, gumamit ako ng ibang pangalan. And use your point for 67 cash pesos. 134 points ang meron akong naipon. Kasi ang points nyo pala guys is 2:1, bali ang 1 point is 50 cents. Then dito yung makikita mo, learn how to get the most out of your stamp. Pindutin mo siya. Then ayan na, collect stamp at daily to go, unlock your reward.
Ibig sabihin, present your digital card to the cashier. Yung Deli to Go nila, which is yung select yung parang convenience store ng mga Shell. Earn 1 stamp for every Deli Go hot drink purchase. Magkakaroon ng 1 stamp pag nag-purchase ka ng kape sa loob ng convenience store nila or yung Deli to Go and yung select nila. So yan, back po natin Team Makaya. Tapos yung mga promo naman nila dito sa may bandang baba, yung may home, station, my card, rewards, and more. Pipindutin natin yung my card para makita natin yung mga promo nila o yung promo ng Shell application. May nakalagay dito 2 times Go Plus points on 2,000 worth of Shell B-Power fuels valid until August 29, 2022. So ayan, may promo sila. Para makapag-avail tayo nito, kailangan lang natin tong switch on Team Makaya. Tapos meron din silang promo sa Langis, yung Go application na to. 10% of Shell lubricants valid until September 30, 2030. Ibig sabihin matagal-tagal, ang haba nun, kaya kailangan talaga natin mag-download. Paano pag bagong download tayo, paano to gagana? Syempre kailangan natin pindutin ang redeem now, guys. Then ito pa yung mga promo ng Shell Go Plus application. Ito para to sa may mga 4 wheels or pwede rin sa 2 wheels. Offer is open to all Shell Go Plus private member. Get 10% off Motolite maintenance, free batteries, Excel, Gold, and Enduro. So ayan yung mga brand ng battery na may bibigyan nila ng discount. Download and register on the Motolite Rescue app or call your Motolite Express Hatid hotline to request for delivery. So, yung sa batteries, kung magpapacheck tayo sa mga service ng Shell, kailangan tayo yung tatawag para sa battery natin. Ito pa yung promo. Ito naman, get free insurance, Shell Go Plus Pro drivers. Ito is para yun sa mga biyero natin. So, wala. Naglalag din tayo. Ayan, get 2 times on Shell Deli to Go product. Ito nga yung sinasabi ko na yung sa store nila, Select or Deli to Go nila, yung convenience nila din, coffee shop nila. Dito, pag nag-avail tayo dito ng worth of 100 of Deli to Go products, magkakaroon tayo ng times 2 points. Diba? Ang galing. Redeem now yan kasi bagong lang tayo. Dito sa 10% of Shell lubricants valid until 2030. Yung 10% discount pa rin natin makukuha. Siyempre, pag nakapag-redeem tayo ng worth of 100 na Shell, yung mga langis nila na nagkakahalaga ng 100. At sa points naman, guys, share ko din ang points ng gas. Pag magpapagas tayong may mga 2 wheels, pag naka 125 tayo, automatic yan ipipresent natin yung Go Plus app natin or yung QR code ng Go Plus natin. Sabihin na magkakaroon tayo ng 1 point sa 125 na gas app natin sa Shell. Then sa langis naman, guys, ang laki ng points nyo kasi worth of 100 na langis, yung mga nagkakahalaga ng 100 na langis is 10 points. Kaya wag natin kakalimutan kung bibili man tayo ng Shell, kung bibili man tayo ng Shell lubricants, is i-represent natin yung ating Go Plus para may discount na, may points pa, hindi rin sayang yun. So let's keep Makaya. Yun yung ating screenshot sa kung paano mag-download at mag-register ng Shell Go Plus application. Pero don't worry, ilalagay ko sa description box yung link ng application para mabilis kayo makapag-download. At masubukan nyo na rin yung advantage ng Shell Go Plus application. Kaya sana makapag-download na kayo
Then, see you on my next videos, guys. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more videos. Salamat sa panonood ulit. Then, thank you, Sir Kian Deso. Dahil sa'yo, nagka-content ako.